Yes, madam. Alay lang din sa mata. Yes, na ako. Daling ka akong kumari. Makasalamin ko sa wala nga naman niya ako na nasusulo. Tagal-tagal. Yes, madam. Diyan sa nada. Ano ka naman niya? Nagbati ako, susulat ako. May hila na tawag niya ako. Magnawa niya siya. Eh, dati may garang halis na garang kayo na, Dar. Okay. Tingin mo rin siya. Oo, sa tapak. Bigay na akong balala naman. Kayo ka daw. Hindi yung kayo. Activity. Pas nag-epa niya. Hindi na pa. Darang halis na. Kahit ako mag-umpisa, lalo ang lalak ng makalapot kaya harap ko pa. Baka po tumasimba kung nagsisahan kayo gulot. Pero pag pinipang gulot kaya nakalap, pagdaan ako po kayo. Mag-forward na ako po kayo. Then mag-pray na packet ko sa datang malaki kayo na gulot. Kaya di ko na. Patang po sa tinaan. Ay, misi nilang magpamangkot. Wala pong tatay, wala pong genera. Pagka po makamata ng espiritu, kaya baling pingakot ng manabisa. Pagka po kanya natin biyaya. Okay, hindi ka naman masala. Lagi naman ako. Malapit niya pinora sa kasatan.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang kaalagad. Ang mga bagay nito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walagpiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walagpiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kabangalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng binigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay nakilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa mga bagay sa Yesu Kristo. Nilahati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na pinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walagpiin mo sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong salita sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsapaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalain ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at saman sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon napaririyan ako sa iyo, at sinalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan sila ng sanglibutan. Hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako yung inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Iko pong kayang luwal lungob na ko po kayo. Magkumpisyata na po. Pasalamat na po. Amaya pata mo po. Banalay pami. Ipasalamat po ngayon nga ba kay ti Diyos ko. Miras na naman po yung kaya kaming pamanyambo. Aldoya pong sabat bang puryanda ka. Ampong pamintuan yung kaya kampangay espiritu. Ampong king katutuan. Ipasalamat po ngayon nga ba kay ti Diyos ko. Miras kaya ng ampong kapayapan. Kaya ni santuaryo nga itin kaya kampepanwanan. Sana mo salamat po pa. Ngayon nga ba kay ti Diyos ko ngayon mag-aral kami. Kimbiyanan ng eskwelahan. Sana po Diyos ko. Ganap nga sa pong panimunan ng balang metong kaya kami. Sa po Diyos ko ngayon nga ba kay ti din kaya kaming paksang kaya kaming pag-aralan makanyang largong midapok. Dulang da po din kaya kayang puso ang pong kaisipan. Ngayon nga ba bang kaya po malyaring mabalatong. Ikpa ngayon nga ba kay ti Diyos ko. Salamat po ka rin pagkalab mong biyaya kaya kami. Ampong pagkabiyaking kilab naning aldo-aldo. Ampong sikanan. Diyos ko, nano pong ngay ganti mi kareti. Nung yan mo po Diyos ko yung puryanda ka. Ampong pamintuan. Yung kaya kampangay espiritu. Ikpangin nga ba kay ti Diyos ko ang inurugong mag-aral kami. Karing kaya kayang paksang kaya kaming pag-aralan Diyos ko sa raguik pa. Makanya milarugong idapok. Karing kaya kaming puso. Ampong balang sarili. Ikpangin nga ba kay ti Diyos ko ang gana po ikparing kaya kaming kapatad. Anino man po kaya kaming ngeni nga timpit-bita ka panandaman o problema. Diyos ko sa rago po tang mamanuli kami. Makanyang sa ragong mabaklas itiban kanita. Makanyang lalong may kiting kasang kanan nga rago malyaring manatili karing kaya kayang puso. Ikpanga na po rin kaya kayang pengari ang pong kapatad. At siyo po ka rin sarasalilidang bale-bale. Makanyan mo rin Diyos ko. Sa po iguang may tanggamat mong mananapisan mo ang pong limban kanita. Manyang kayang lalong may kitmiyabe-yabe. Ikpanga na po Diyos ko inig kaya kaming kapatad. Pinili mo ka rin dakal Diyos ko. Ngayon nga ba kay ti Diyos ko luklukan ni araguing kalam. Sana ragu Diyos ko manyan nga ragu ngay bating kayang sarili kayang tingkap ng banal na pong tungkulan kaya kaban kanita. Itang kaya kang pangakong Espiritu Santo bang niya pong turo ang pong tumayid kaya kami ngayon nga bak. Ba Diyos ko ba no pong ibalita ding mayap ng gawan bang ikasulong na ning kayang kasalpantayanan. Igpaya minogi siya ng salya sa yan sambitlan ding balang lalaman da po din kayang puso ang pong kaisipan Diyos ko ikapubalo mula. Igpayla po rin kayang samo ang pong panalangin nga nga bak Diyos ko makanya mo pong tanggapan. At makanya mineman pong tanggapan tang malmong bendesyon ang pong pamipala. Ikasapong magaring kaya bemi manabat ng ngeni hanggang po king wakas iyanasa po. Salamat po. Cristo.
simpleng pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karaniwang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdig na nakikita sa daigdig hindi nakikita sa pamamagitan ng talentayan ng Diyos. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umahin dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyuminidad.
karing amano na ning Dios, karing balang pusoyo. Uling karing balang penandid. Mayabye alang kulang ingke kayong pamangailangan. Aniya makatuliran mo ing tao. Ing makanyanyang maminto karing burina ning Ginoo. Ing kalamnong ining kaorasan ipagkalubke karing balang metong ke kayo. Salamat o sabla kong disan king penan ditayte. Wading banal lumba sumakalo karing balang metong ke kayo. King banting upayang ding turo apapabiyena ning Diyos. Ing makanyan lang mayabye alang kulang karing balang metong ke kayo. Kanuwanan niyo, kayong metayid king union espiritismo, king bestamot, karing balang penandit lalto karing balang metong ke kayo king ating pamikakunwan laring sariliyo. Ngeneng ding turo king alang tuknang babieno ning Diyos ke kayo. King banting upayang lumakadiyo ing tao. King met mong kabias noon king pusoyo. Wang ano, ngining metayid na kayo king lagyo ng Kristo. Ngano pakikuwanan niyong asulod itang gayak ng ikitiyo. Ngano at ing kopyang bakal yaing isulod iyo. Bakit kaya ngening oras? Dela ko ing bage ayanti kanining amano karing balang metong ke kayo. King ulin na pablasang kaluguran da kayo. At ekuburi ing ninumang metuturuanan king burina ning Diyos. Ing makanyanyang maglili karing sariliyo. Ngening ing Diyos. King alang patugot ing luluguran na kayo. Pakikuwanan niyo pin ikong metayid kilubno aning espiritismo. Ing lemano at doktrinang babiyena ke kayo. Lugod at ating kabiasnoan yasano ing maliyaring ilagana piyo king mabilog ayato. King ulino ning ke kayong pamaniwala at pamakiramdam karing amano. Pakikuwanan niyo pin king ikayuno ing tune mebiaso king lagiuno. Ngano alang pamagkunwari king pamanyapatno ning metong ataw. Nune bagkos ay bieneng ating kabilugan ing kayang sarili. King buri na ning Diyos ban king lobos-lobosan makiyagumiyak ke kayo. Alasan ang pamidake nanumon. Alasan ang maging sakwelan amalyaring ke kayo matangal. King uli na pablasang matuan ako, king pamakiramdam. King uli na pablasang ding turo, ela kulang king kekong pakiramdam.
Ikayo na pinsano, ing tune mayakit, alumakad, king burina ng Diyos, king mit mong kabias nun, king mit mong kapibabatan pa ng maliaring gawan ng tao, atiyo king kapanwalan. Ngano itang sablang bage sana maging mayan karing balang metong ke kayo. Ngano ing sablang bage maging mayak. At ngano ing sablang bage maging makatuliran king lagyuno. Eno bingot ding ke kong sarili king pamakiramdam. Gugugol kayong oras, ampon, panahon, ban maliyaring kayo at makiramdam. Sana tunenong mira po kanan ding kekong sarili king dalise akalam. Ing Diyos, ing sasabihan ko kayo, ing manin tune, karing tune, talapamintu, king bang mayaw siyang banal, ing manuwalang tao. Uling ing Ginong Diyos, king kelang bata na ning panahon, at king anggaman ngeni, kaya beyo, king bestamat lupa ali akakitiyo. Dapat ing kayang presensya parating kaya beyo. Ngano isulod iyo ing gayak ng Kristo. Ngening magaral kayo king union espiritismo. Isa nuyawari ing kupyang bakal amaliaring pasulod no ke kayo. O sablang talapag-aral keting eskwelahan, ngano ing kapibabatan niya ing kekong puntukan. Uling, king kekayong pamag-aral ampo, king kekayong pamaminto, bisa kayo ampon ay kaya gapeye ing tukso. Dapat nung ing tao tuneneng mebiyasa king lagyuning Ginoo, iti ngano ing sablang bage maging kabyas na niya king tao. Uling itiyo ing matulid amaliaring gawan niyo, ngening king alang patugot, ing makiramdam kayo kareting aman. Karing ulit-ulit balen akanakong disan, ing ano balang daratang loring banal ke kayo, pilit ng pakisabi ampon pag-amu-amu karing kekong pakiramdam, ing sana maliaring mapanalangin niya ing tao. Uling iti makalingod, at akakitiyo karing kekong panimanmuan ing sablang bage ay akakitiyo king yato yung kakarinan. Nako sa maliaring makitalamitam king yato, uling ikong metayid na kang Kristo alana ko king yato. Pakikuwanan niyo pin, ing maging paniyulong karing sariliyo ngano iti iwaksiyo. Dapat ngano ing maging lalong paniyulong king tao, king kayang kasalpantayanan king bayang mabatiyo ngano isulong yu. Ing pamag-aral at pamakiyabeng dalise king burina ng Diyos, king bang kanita
Tuto na ikayo na ing may kasulod king gayak ng Kristo. At nga na dinan yung katawan, king bakong lalong mayakit, ikong sabla, akana kong disan ngeni. Wa nga na lalo kayong makipag-aral, ban lalo ko nga nang mabiyaso, king amano na ning Diyos, amaliyaring pagkalubno karing balang metong kayo. May kakalugod kayo, ikayongan at mi tatambayan king kapamintuan. Nga na nung ating matudtud, ikayongan na ing maliyaring gumising, king bang kanito, maliyari kong miyabe-yabe king pamanuparan. Uling itiyo ing matulit, amaliyaring gawa na ning tao, king kelang bata na ning panahon ake kong pamakiramdam. Tunay ako sang mga biyaso, ikayungon, king banting upayong ang giyang datang iyo ing subo ke kayo. Ngano iti maging mayon, ngano iti at maging kabyas na niyo karing balang metong ke kayo. Uling ikayo no ing tune may biyaso king lagyo ng Kristo. Kasalpantayanan ake kong katatalakaran, ngano isunduyo ing mayap apamanyapat king burina ning Ginoo. Pakikuanan niyo pin ikong sabla, ngening ikayo mitikdo kayo. Ang gamanasano king tauling singap na ning kekong painawa. Ngono iti ayaryulo ampon agawa ding obrang binyena ke kayo. Kapaminatana ning subebe na ning Diyos kakawani ke kayo. Ikong sablasana mituturwanan kayo. Nung atin mong magkamali ke kayo, uling ikayo ing mikakapatad kayo, tunepin ing dapat ing mituturwanan kayo. Isulong iyo ing bayap apamanyapot, nga nawa eko tutuknong, karing dapat amang ayap apaintunana ning Diyos ke kayo. Ikong sabla-sabla ang ini akanakong disan, pag-amu-amu ko ke kayo, lalo na ikong manungkulan at ang na membro, pakisabihan kong mayap ngeniding sariliyo, pibubukluran niyo sa aking dalise lugod ding pusuyo. Nung nanuman na sana, ing maliyaring akakit na ning tao, itingan sano maging kabyasnan ngan ke kayo. Eyo sana maliyaring painan ding kekong sarili karing kekong katungkulan. Uling iti tinggapiyo arapan ning Diyos, kapilan man ngano maliyaring payali na kayo. Uling ing Diyos yo ing memili ke kayo, makatuliran mo ngano ing maliyaring gawa na ning tao, ing katungkulan apig kalumna ke kayungan. Isulong yu ing mayap apamanyapat king lagyo ng Kristo, wapin ngano
sana maliyaring painawaing tao, nune bagkos pa naman ngano, isulong yu, banggawan yu, ing balang maging karapat dapat agawanan ng tao. Uling, ikayong metayad no, king union espretismo, sa sakit ngano, ing balang biliyo, king unina pablasang ing Diyos, akakit no ding balang pamirapat dapat yu. Kawatan niyo sano ing sarili yu, king buri na ningyato. En ako makiyabe, king banting upayang manatiliyo ing kapayapan ke kayo. Balen akanakong tipahan king penanditayte, ing kanakong salamat yo ing pagkalub ko karing balang metong ke kayo, malawot man at malapit, panuanan ko ding sarili yo. Wapin nga no, ing mayap adapat ya ing maliyaring gawana ning metong amanualang tao. At ing kapibabatan katatawalyan, pag amu ko ke kayungan, ing sano mituturuanan kongan, king ikasulong no ning kekong kasalpantayanan. Eyo na paintunan kareng sarili yun nung nano ingay bieno ning kasalpantayanan ke kayo. Nune pa naman imbutan niyo nung nano ing maliyaring ay biyeyo king kasalpantayanan. Iti yo ing makuyad adelaku ke kayo. Pasalamatan kongan ikong sablading ke kong panamdam. At ilareti, dakal asalamat ke kayo. Ing kanakong bendesyon at ing kanakong pamipala, king kekong pamitipon, ikong sabla-sabla ang ini mekaramdam karing amano, ing tunenong mabiyasa ding sariliyo. Sinuyo king saglit apinandit, at lalakwan ke ing tula ke kayo, Santa Veronica, kapayapan kayo.
una po sa ating mahal na Panginoon na siya po ang nagbibigay po sa atin ng ating kalakasan na kaya po ngayong umaga nito tayo po ay nagkatipon ulit dito po sa kanyang sa templo po ito. Natin ang isang pasalamat at pagpuri sa ating Diyos Ama. Sa umaga pong ito ay napakapalad ho natin dahil po sa mga biyayang pinagkakaloob po sa atin ng Diyos, lalo na po yung ating mga kalakasan at yung pong pinagkakalooban po tayo ng mga ating magagamit po sa pangharaw-araw po. Yun po ay kaluwalhatihan na po sa atin at sa ating Ama na tayo po ay tunay ngang anak niya. Dahil po hindi po niya tayo pinababayahan sa lahat ng lahat po ng oras at panahon. Sa umaga pong ito, nagbigay po ng pag-aaral sa atin ng banal na Espiritu sa katagang Kapampangan, sabi, isulod yu ana ing kupyang bakal. Ne po. Yun po ang sinabi sa atin, bakit po yun ang binigay na pag-aaral sa atin sa umagang ito. Ito pong pag-aaral na ito ay dapat nating bigyan ng kaunawahan bakit po ito ang naging pag-aaral natin na ibinigay ng banal na Espiritu dahil po sa ating mga paggawa at pagtupad. Sabi nga niya, tayo po ay lalakad na kagaya ng isang marunong na sa ating paglakad upang hindi ho tayo mga tisod sa anumang mga burol na ating mararanasan sa ating buhay. Yung mga burol pong sinasabi ho natin, yun po yung mga pagsubok na ating tinatahak sa ating buhay. Iba-iba ho po yung mga pagsubok na ating nararanasan. Iba-iba po ang ating mga problemang kinakaharap. Yung iba po may karamdaman, yung ibang problema naman po ang kanilang inaharap po. So, gaya po niyan, yang lahat po ng mga problema, lahat po ng mga pagsubok na ating pong nararanasan, yun po ay bilang pag-aaral lamang po sa atin. Ito po ay upang makita sa atin kung gaano nga po tayo katatag sa ating paglaban sa mga problema at suliranin na ating kinakaharap. Kaya po, mga minamahal na kapatid, kailangan po dalhin ho natin yung pagtitiis, karunungan, upang tayo nga po ay lalong higit na matihis po natin yung lahat po ng mga pagsubok na ating nararanasan. Huwag lang ho tayong panghinahan sa ating mga nararanasang mga pagsubok sa ating buhay dahil po yan, kung ito po ay ating malampasan, ito po ay magbibigay po ng kaginhawahan sa atin. Kaya po sa mga ating kapatid, na sana po yung pagtatapat, dahil po ang sabi ng banal na Espiritu, ang Diyos ay naghahanap doon po sa tunay na mananampalataya, na tunay nga na maglilingkod sa Kanya. Dahil po yun ang binigay pag-aaral sa atin ng Diyos o ng banal na Espiritu. Dahil po tayo ay mahina. Yung tao po ay mahina, sadyang mahina. Kung minsan po, bigyan na lang natin pong pag-aaral, kung minsan po alam po natin, yung araw po ng pagsamba ay ating pong paglahanan o ito po ay bigyan po natin ng panahon. Kung minsan po yung iba nating mga kapatid o minsan sa ating sarili, nabibigyan po nating mga kadahilanan. Kaya po mga minamahal kong kapatid, ang pagsamba, ang pagtupad dun sa ating mga tungkulin, ito po ang mga bagay na katungkulan ng bawat isa sa atin na hindi maharing ipagpaliban ng bawat mananampalataya. Dahil ho, binigay sa atin
ng Diyos ang 6 na araw upang tayo nga ay gumawa doon sa ating nararapat na gawin sa ating buhay. Kung tayo nga po ay nagtatrabaho, gawin na po natin doon sa araw na ibinigay sa atin. Subalit po, kung minsan nagkakaroon po tayo ng mga kadahilanan. Ang ating pong naging tema sa umagang ito ay napakaganda po. Ang mag-aaral sa paaralan ng buhay. Sino po kaya ang mag-aaral? Sino po kaya ang mangangaral sa atin? Nung pong panahon ng ating dakilang ama na si Jesus, nung po ay musmus siya, bata pa, siya po ay nagsimulang nakinig sa mga pag-aaral, sa mga ganitong pagtitipon nung bata pa po siya. Subalit nung dumahan ang mga ilang taon, sa kanyang pakikinig, mismo ang kanyang sarili na siya na ang tunay na mangangaral sa atin. Sino ang tunay na karunungan? Sino ang tunay na daan kung hindi po siya? Dahil po ang sabi niya, walang makakarating sa Ama kung hindi siya masumpungan, ang ating Panginoong Yesus. Kaya sana po sa umagang ito, ang pag-aaral na marinig natin at maramdaman sa umagang ito ay pagbula-bulayin po natin, pag-aralan natin, pag-isipan natin kung ito nga po ay sadyang utos at pinapagawa po sa atin ng Diyos sa atin. Sana po ang ating mga sarili ay sadyang ilagay natin sa ating sarili yung pag-aaral, pag-iisip natin. Dahil po kahit kakaunti, sana po ay mayroon po tayong mga nasisino po o naisisimpan na sa sinasabi natin. O king kapampangan po at intamo po nga sa likod, king kikatamong datukanan. Ding kabiasnan, ababiera po ring pamagaral, amiya pagkikatamo, kalupa na po ning mga labamong pamagaral no king kasanting, potang tutwaya yung tao nga na, ne po, ita pong milabas tamong tema, ne, ala na po, potang abang anak tamo, magobrata na pong magobra. Ding pong naging speaker tamo po ngeni, bala mo eke puyikit, pota-potin niya pong naging kasangkanan at atintamo pong bisita Brother Perry keng bundok na po ning pangako at deni pong mapilan tamong kapatad at keng lalam, malyari la naman po mag-share keng kikatamong maging tema. So, deni pong kikatamo pa mo pong evangelista o rin kikatamo pong tagabasa o mamiya pa mag-aral, dinantala pong oras palagi ako po rin pakasadyala po rin hanggang ngaliway la pong makayasign keni, although ila pong makayatsu, so deni po willing naman mag-share kaya katam. Nino po kaya muna ka rening atsu kaya ngarap? O yung kaya katamong bisita yan na punguna tamo, yung makasadya na po. Dakal pong salamat kaya nga pong Ginoo at mira siya po yung pagkakataon na makaharap ko po kaya kayo at makanyang ko pong makapamiya kabiasnan patungkol po kaya nga pong Ginoo. Bala ko sa po niya pong magsalitang kapampaning ka na ako pong classmate Ako po kaya sarili ko, mga paso ko yata nagalo kanini ako pong makanyan. Pero kung magsalita niya pong kapampangan, ako makapagdahilan para ako makapagsalitang kapampangan kanini ako po. So dakal po salamat kaya kayungan at muli po may abi-abi tamo magaral kayang libro na po ning biye at nung makanano pong magdulap tamo karayat ang kabiasnan na paparasda po karang kaya katamo pong banalabatlaya bang itamo po gabayan na katamo ne po. Kaluguran na kapatad kayang kasalpantayanan malambang panahon na ako pumagi mong kini dala na po susurunit ang bagay na misa na may gingula anyang anibersaryo kini bala mo din po kaya sarili ko mitakutan ko kumbaga po kayang kaya na pinitang
um, anniversary Kenny, ala pong nano pa man payaos na kami ning espiritu at sabyan na luke po metong katang Isabela, metong kang Kandabat, metong ikami. At sabi na po anang makanyan ning espiritu, ang ilabo ko pa mo po, anang makanyan, kaya kayong lu, anang makanyan, karemembro yu ating mawala, anang po makanyan. Tatopot, ako migagana ka, ikaming mga batlaya na makanikya patugot, pampainto na niya yung lunas, karambagay darat ang antikareti, anang pong makanyan. At kaya pong may metong nga banda, bala mo po kapag-aralan niya naman kaya katamo, mimisip ka, loko, karita kami namo kaya kami lunduyan, potang kayo mabawas lang para mapil, kumusta kayo po. Pero nung pakapag-aralan may po yung dadalada po rin espiritu, may lalawin itang negatibang aspeto na nitang delana, nung paintunan mitang positiba, o hakaki na pala makanyan, niya pala lilis siya nakatamo. Niya rareta pong aliwang kutang na makanyan pong atsukiya katamo, makanyan na pong mididi ng kasagutan. O ba't itamo, kambiyanan ng tao, daratanging may itong pagsubok. Niya po, daratang itang bagay na nung makananong ng kasakit, at niya pong kasakit yamyaman. Niya po, siguro mapalyaring ika kaya sarili mo, nung misan api batami pa eh. Pero nung kapatad mo po iya pong ating panamdaman, mas mabaya iya. At karin mo naman po akit, intunay at dake na po ng pamikakalugod. Kasi po, makanyan la pong misasan metong rembalang mikakapatad, bakanta po, ako wanda po itang metong abagi ang tikanita, at ba niya po pisoponsopan, pisasan metong, bakanta po, maging mahin niya pong alagpas ang tamo. Niya po, itamo po hanapin, itamo pong benaning keng spiritista, itamo pin maswelo tamo. Kalupa na po nita, iya pa mandaratang, lilisya na naka. Papuntaya pa, uyaning panulo. Patunayan ko, kaya kanong iya panulo yan, anang makanyan, uinayin ba yung ureniran ban paper, ano, nung meging kulay yung asol niyo, may midina niyang kulay, anang makanyan, metong niyang buri sabyan, tutuwing sa sabyan ko. At makanyan niya naman po itang kapag-aralan na nung makananong, nituro mo naman po kaya katamos sa sabyan da po ng espiritu, lisyayang bukunan ng kuwayan. Pero nasambilanan ng espiritu, isanto ka palang mampuel ang bildis rin. Niya po. So ita pong pengako na ako kaya sarili ko. Kaya kaya po yung metong kupong kapatid na makalukulok kaya kayo kiyan. Hanapin. Punta ka ta, mag-mission ka ta. At makanyan mo naman, intuturo na naman tatang na halos. Nung makanano po yung sinabi ko kaya makanyan mo naman makanyan intuturo na naman tatang kuha ng makanyan. Although numisan, kunapin po ay kaya mo po pareho katalakaran po tang kingantas na po ning political na pero kanya-kanya salib kaya makanyan. Pero pangaras po kayong kapag-aralan. Halos pare-pareho mo. Niya po. Nung lalawin niyo po siguro ako magsalita ako kayong arapyo. Ako napin, dakal na po sigurong mintakining may manalumpati at nung makanano may magsalita kayong arapyo na mas biyasa pa ka na ako. Nung bagay kami po o yako po, makipag-aral ko naman. Pero kilob na po ng makabang panahon, pamag-aral mo kaya nga pong gino, potang kayo po miraragdagan itang kabias na ita. Uling kaya tang kagiwan mo para maglingkod kayo. Tinanakang kalam, tinanakang kabiasnan. Kaya potang mamarap ka kino at magsalita ka kayang dakalatao. Bala mo aliwana naman ika. Bala mo mag-medium na ka naman. At itamongan po, talay-taya na nakatamo po ng kabias na iti. Uli pong etamo po sana magkunwang nung makananong makaluklukta na mo. Etamo po sana paboran na nung makananong anggang-angga, luluklukta na mo po. Makanyan mo nang po sana itang miras itang pagkakataon na ika, potang miras ka kaya ng pulpitong iti. Makapagkakataon ko naman makapag-share kabiasnan. Uli po kasi nung magsalita ka mo po parati kini, ulitan mo po itang kabiasnan na tiyuna kaya ka. Kaya potang misa po, ako na ako pong kabaruing makiramdam, lalo na karetang kapatad na biyasa at minuna kaya katamo. Uli pong retang tiruda o itang kabiasnan mo, miraragdagan at miraragdagan pa. Niya po. Siguro po ako napin, kaya po nga iti, may ngariya mo po wari kitang
at yung kitang santong ebanghelyo ng makananong at yung po kay libro na po ng mumunang Korinto, na ako po babasa pong, ita pong po mag-letter by letter. Niya po. At yung po kay libro na po ng Korinto, na nung makananong sinabi na pong Apostol San Pablo, ana pong makanyan, di natangla po reta nga manandang super apostles. Dakal kayong panahon po ngayon reti. Reta po nga manandang super apostles sa manunda. Retang mga galing nga manalumpati at nung makanano makikipagsalita kaya nga harapan da karangaliwaliwang sekta. Gulot na punita, dadalada pera. Pero ita mo pong bilang metong nga espiritista, ni minsan po, andiyan kareta pa pong kaya katamo pong badlaya, ela po menyad, papabayad kaya katamo. Ita mo pa, ing mami, ita mo pa, itang sasaw karangaliwa. Ita mo nga po makanyan. Uli pong ila, ako napin, nung minsan nung makapagsalita lang mo po kaya ngarap, at ilangaman doon ng ikapu. Ita mo po warikin, at intamong ikapu. Ala pong makanyan. Niya po, makanyan, sinabi na naman pong Apostol Pablo, ana pong makanyan, nung ikaywana, baluing lumantipan, yakuman, meging parisiyos ko, ano. Nung ikaywana, baluing kabiasnan, yakuwana, king Espiritu Santo, ana. Nung ikaywana makanyan, mga biyayang kayo, karampi pagalandarang aliwa, yakuwali, ana. Uling yaku magpakapagal ko. At nung makananong maluluko, ana pong makanyan, kayari na pong giyawa ding obrada, karila po gagawan, ing nung makananong ipangalandakan de po yung upaya na po ng Diyos. At itamo po makanyang tamo naman. Siguro po ako napin, nung kumpara po kayang aliwa, karang aliwang sekta, ako napin, nung atin na pong mga ragul, at templo nga manonda, o nung atin naman po mga santing, charge sa patalakada, itamo naman po, dakal na po pagalingan. Rangkya katamo pong medium o rangkya katamo pong batlaya. At patunayan tamo po itakyang makabang panahon. Siguro po, nung pinanlapurat ang pegalingan tao, kilub na po ng sentro ng IT. Baka siguro po, kulang na kulang yaman yung sentro ng IT para magdapo lang po napagalingan da. Niya po. Pero kaswelo tamo po, at itamo may pilig at ang makaniting bagay. Datang di kaya kayong masakit. Ako napin, cancer stage 4 ni. Nana pong gawan da po ng kakapatad tamo. Sige, pases, balang metong oras, balang kadwang oras, misan pati nga po, ang gana kita pong potang galing ni. Dakala classmate, miras makakangita eh. O dakala po, apatunayan tayo po ito. O, reta pong minuna. Ngayon po yung kutang, no ka rin la. Sinulong labaging kama naman tamong pamag-aralan ng biye, mo ka rin la po. Ireta po ang ganang-ganang at yung kining makatalantun kini, anong reta pong magobra kini, uran-puran tunay, may kapaintun. Kaya po nga man ang tamong dala na po ng biye. Takal po salamat at pasibay po, babalik kaya po yung mesa king kaya katamo pong kapatad at nung makanano pong sana po yung banala Espiritu Santo makanyanyawan po sanang miras kaya katamo. Diretso ko na yung batang Kapampangan eh. Pasibay po maya payabak kaya katamangan sa bilang pengarian pong kapatid king kasalpantayanan. At pasibay po migit-igit na naman pablasang aldonia po ni kaya katamong katungkulan, kaya katamong ginong Diyos na naingal do ano sabat makanyang tayo pong ipangilin at makanyang tampong gagawan king orasity. Dindam tala po rin dela na ng banal na espiritu pega na ka na po kaya katamo detang bagay malyaring maragul pong dapat gawa na po ni metong mikakapatid king kasalpantayanan. Ulit-ulit na po na sana po kano na itamongan na mikakapad king kasalpantayanan ing lalo tapa ka nung mikakalugod ng pumisasan metong. Balo yun po nung detang bagay nga reta, no po tataglayan ng balang metong kaya katamo. Eya po munlad yung metong kasalpantayanan anti kanini. Nung alayo po itang kaya katamong pamisaw-saw pong pamikakalugod. Maragulya pong bagay iti kinsablang
sasalpantaya kang Kristo. Ulit-ulit po sabihin na kita mo na kailangan ng metong talasalpantaya atin niya pong kababan na loob. So, daratang man po itang makanitang bagay king biyanan ng tao, itang minsan daratang yung mga kayo. Dapat nung yung lugod na yung puso na itsuya, makanya na pong akakontrol yung kayang sarili. At atin tamo pong tema ang pag-aralan ngayon, pinanap po yung tema tamo, ang mag-aaral sa paaralan ng buhay. Yung kaya katama po kasing kapatiran na ini, tayo po, usually, kaya katama pong spirit, tayo po sa sabihin na reliyon. Noon metong tamo pong mag-aaral, king biya. Nano po ita, nung itamo po, atin tamo pong ausan, eskwela, kinluwal, yung kaya katamong kasalpan, atin yan pong ausan anti kanining paralan na nimbiya. Nung yung kabias ng kingyato, kailangan, dadalang ka po kitang, nung mag-aaral ka po kinluwal, dumalang ka kitang level by level, mag-kinder ka pa, elementary, high school, hanggang king college. Ating pa mag-aaral po kinluwal, atin niya pong katapusan. Gusto nga yari mo na yung college mo, nung yan nakabisang mag-aaral liwang kurso, hanggang nakamo ka rin. Pero kini pong kaya katamong kasalpantayanan kiti, yung pa mag-aaral po king biyeta mo kini alaya pong tuknang, hanggat po yung tao mabibiyayo, at yung yatong iti, continuous po yung pamag-aral king karembagay nga rin. Uling yung tao po kasi, lubhaya pong mapangalingman. Kaya po, detang dadalada pong haral ng banal na espiritu, makanyang do pong ulit-ulitan kaya katamo. Ano po kaya sita sa binyeda kaya katamo, basan tayo po. Kining Lucas 2:46 ang gaya pong 52. Ay, ala na palitang kaya ginin na. Ay, kita na po. Wala. Wala. Basan tayo po. At nangyari na nang makaraan ang 3 araw, ay nangatagpuan nila siya sa templo, na nakaupo sa gitna ng mga guro, na sila'y pinakikinggan at sila'y tinatanong. At ang lahat ng sa kanya'y nakakarinig ay nagsisipanggilalas sa kanyang katalinuhan at sa kanyang mga sagot. At nang siya'y makakita nila, ay nangagtaka sila at sinabi sa kanya ng kanyang ina, "Anak, bakit ginawa mo sa amin ng ganyan? Narito ang iyong ama at ako na hinahanap kang may hapis." At sinabi niya sa kanila, "Bakit ninyo ako hinahanap? Di bagat talastas ninyo na dapat akong maglumagak sa bahay ng aking ama?" At di nila naunawa ang pananalitang sa kanila'y sinabi. At lumusong siyang kasama nila at napas sa Nazaret at napasakop sa kanila at iniingatan ng kanyang ina sa kanyang puso ang lahat ng mga pananalitang ito. Last po. At lumalaki si Jesus sa karunungan at sa pangangatawan at sa pagbibigay lugod sa Diyos at sa mga tao. So, apin po yung may basa ito na kita kasing panahon na pong kaya katamang Ginong Jesus. Anyang kayin tanga na pa mo, po likas king metong amayintang ing kabyas na natataglayano. Kita pong kayan tinga ng metong teenager, makipag-aral ya po kareng guro kareng simbahan. Anyapin po din gurong pakisabyan mga pamulalala po king sobrang kabyas na ng sasabyan ng lulwal king kayang asbok. So kitang panahon na ita kasi po, pantunan de po rin kayang pengari. Ay po kasi magpaalam na edabalo na atsuya pala king sentro, ay king metong templo. So anya pinanyang data niya pimana, kakayane po, gawa na po kano karealita. So uling, mitagda po kayo, itang baging makanyang king kayambi, dininanya po talang maragul kabyas na rin kaya katamang king Diyos. Kaya pong kitang planeta, itang kabyas na po, na po tignangan, makanya niya pa pong patuloy, lulub ka rin templo. Anya itang po, makanyan mo rin po sana yung kaya katamang gawan. Yung kabyas na ito kaya katamo po, amalyaring galawan tamo king kaya katamong biye, makasaw pong maragul king kaya katamong biye, retang bagay-bagay sasabihan da po rin banal na espiritu kaya katamo. Detang
payatad da pong mensahe kaya katamo, tuturo da katamo po, kung makanano po yung dapat tamang gawan king kaya katamong biye, karing kaya katamong biye. Karetang bane-bane ang pamag-aral ang mga lating arita, nung etala po kakalingwan, adala tala po king kaya katamong pangatwa. Maging mapinutamo pong metong atao. Kung na naman po retang bagay, matulid, dating nga gagawa tamo, karetang nga ababalo tamo pong aral, daramdaman tamo ka rin ba nala espiritu, tutulid tala po. At siguro po, reta naman po rin, marita ko nga isuyo kaya kayo, although, kaya po balo yung tema ngayon dakal salamat. Yang sundo ko niya po, makiapos na ako naman po kayang kapampangan. Totoo na po kasi nini, potang magsalita kang kapampangan kayang piarapan makanyan. At saka ka po magsalitang Tagalog, nung ating kang buring sabihan po ay explain masalisi. Uling talagang itamong talasal pantaya, tayo gamat talaga yung pamagsalitang Tagalog. Amo na po kin Diyos, kadwagi kayong pengari ko ang pong kapatid, ay lang sawang maminto king burinan ng apong Ginoo. Miras niya naman po yung doon ng Sabat, banting ko pa yung gawan talang punto paranding kakatamong katungkulan kitang metong at Diyos. Tutulaya po yung Diyos kaya katamong po nakatamong gagawan tala rin kaya katang katungkulan. At welcome ko po rin kaya katamong pengari. Sabi ko kayang mamuntukan din, ninumbalik bayan ako. Tiro niya po darang yak, bala ko darang lendan din. Ako po isipan niya darang yak pala ini. Ang gampong ni kumari ko, bala mo kakikiran din kini. Kumaring Esther, welcome po kay kayungan. Kaking banuang milabas, eko sinawa mo naman mamausing nga pong ginumianalig. Yang yung kikatamo pong pengaring, yang may pagsubukan niya, mabayitin kayang biye. Uling itang kayang tapat na pamaniwala kin Diyos. Ang kayitamo nga tsuketi, magsan metong tamo at magsan metong mangutang laging manala espiritu nung nanin kanilang gawan tang katamong pengari. Ang yang may pagsubukan niya, tinggap na po yung kapadran na may wala yung kayang be. Salamat po kin Diyos, yung kanilang pamaniwala. Muna ya po talaga yung pamaniwala, ang pong katapatan kitang metong ang Diyos. Kanita may subukin kaya kang sarili, nung anti katatag, in kaya kang pamaniwala, ang po in kaya kang kasalpantayanan ng kaya metong ay Diyos. Pota pong pagsubukan na buli niyang sabihan kalugura na katam. Yak po, dialanan ko kayang biya ko, mag-istorya kong ditak kaya kayo, patutuan ko mo po. Kaya pong pamunta Isabela, kagumda rin ka na akong supling, 6 kami. Kaya ko ay pubitas ang sasala. Kuling balo kong in Diyos, istong di napat ka, di na nakagit pa kanita. Magpaalam niya po yung anak, kanyang magobraya pa, kaya din hospital mabalakat. Magpaalam ka. Yung sabi na po rin Matas Karela, istong mig-absentye ni Milub. Sabi ko kaya, sige, mag-resign ka. Igit pa kanya nakit mo. Kalabas na po rin ang managwat salita, pepayaos de ganing balitukan. Tinukin ang kumban mo, erane naman burindinan na day of Ken o Piranaldo. Sabi ko, mag-resign ka. At inyang babalakan kay kayong Diyos, igit pa kanya ni Biene. Tinukiya po, in pengako na ng Diyos, po ang gagawa ka rin kaya kang tungkulan ni pagkalubne, tinggap na po yung kanwaran ni Niking Kayambi. Kaya po mapagal, libreyega na gana, mitas pa isweldo na, at suya po kayang masanting alugalini. At suya po Clark Eddy. Kayang American High School po, karin niya magobrang ini. Lawin niyo po yung lugod na ng Diyos. Po ang gagawan mo rin kayang tungkulan, at kayang tungkulan, kaya tong buri na, in Diyos po ablasana. At doon ko po kaya kayong kapatid kong maniwala kayong Diyos, nung kapilantasan ay pagsubukan, kanita talalong titibe.
Kulin kanitaya to tulayin Diyos po tangakaki ng yang pagsubukan tamo. Tamo kakawani. Kaya tamburin na lalo tang gagawa karang katang katungkulan. Kapilang pamo po, kuling may kasali ko kay ni King Garcia, may kasali kong kwarto, pamaya po kaya takaldo. Pero po talagang makanyan. Kanya po sabi ko kayo, po tasarang pagsubukan tamo, lalo tan titibe, kikikatang kasalpantayan, kikikatang pamanggawa. Lalo na po yung paintunanan ng Diyos kaya katamo, tapat, karang kikikatang katungkulan, po tangakit na yung Diyos, yung kikikatang kapibabatan, higit pa po kanito ibalik na kaya katamo. Pasibay po, mayapayabak po kaya kayungan. Salamat po, karening kaya tamong binyarang paramaral kaya katamong pong patuturening kaya katamong kapatid. Na po, ala na pong muna kaya tang mapaminuta mo. Na, po ta pong mapaminuta mo, ang gampong tsuya yung pagsubok kaya tamong, yung Diyos pakibata na itang kaya katamong aduan. Anya po, palakpakan tayo yung kaya katamong ginong Diyos, King Aldong iti, pablasang kaluguran na katamo, itamong anak na. So, ngayon pong Aldong ay ni, atin tamo pong pengari, baka po ito Bisaya pong mangumusta kaya katamo. Aking kaya nga pilang banwa na pong alaki at iking Pilipinas, ngayon po may balik la king kaya katamong bansa na pasalamatan ta naman na may kola pong masigan, dinatang la pong payapa. Ne po. Nantaya pong dita ka oras yung kaya katamong pengari, idara po. Bayo po'y sabla, yabot ko kaya kayungan, sablang, pengari, kapatad, ang unakan, apo, maya po haba kaya kungan. Muna po yabot ko yung maragula kapasalamatan, muna king Ginoo, kakadua, kaya kayong hanggang may nawad para nisalbaya yung kanakong kabangal katawan. Kaya kapag subukan na din natang kaya. Anya pong datang kaya itang bagay ita. Maragol ko po pasalamat kaya nga pong Ginoo po itang niyang magmaneuya. Kasi po ikwa ng miras kembale. Minapon kaya po meka luya pang kasubuan kanyang kay tikpano na ilupa na. Sabi ko, Lon, inano ka. Ngawas mi po kasi lolo. Manibatan niya may bayitsa itang nga po. Pati na anak ko, ang pong manuy, ang lolo, ang po lola na, ngawas na kaya kami. Niyang kaya po kanita, kabira-bira po tikpana pinilupa na. Nang kaya nung ninanuya, sabi na tabalo, o ita po yung tawli ng amano. Anyang aki kaya po, ditak po mananakbagya po king kayang luklokan. Yung gawa ko po, yung kayang buntok, yung tambing kong inagapan at inalalayang keng lepag, kemplor, kelapag. Gulisak na ako pong gulisak, manyawag kong saop. Dapat lang dinalo, ngayon itang kanako nga po, ang po yung pangane po ilang kayabe, mi karin. Hinga po ko, tambing niya pong may kayawos 911. Pinadik mo po at yun po keng arap mi. Delamiya po king ospital ang nungno karing kami may gobra ning kanakong kabangan. Anyang kay po o ita may komaya po nga lun Domingo. Lugod na po ning kasawpan daring dakala kapatad, miyailawang relihiyon, lalo na rin at Chukeni, balang kadong oras, maglamela, manyawad. Payawos ne, ing lagyo na, masikan para migising niya. Pekiramdaman na po ning Ginoo,
Yung panalangin na ita, misa na yabak po. Bala mo po itang kagising-gising na pupunasan o puring kayang mata. Pati po yung doktor na ating doktor Ayapon, maputi papalwal da po, king kana akong anak. Sabi na po ng anak ko, ali, kelwali tatang ko, magdatun niya kening ospital. No ano maning malyari, makanyang po yung peke ba na ning kana akong pangani. O ita po pawuli na ning dakal, lang dakal na tao, hamporeng, maglami keni, ating papong paring kusang daratang ka rin para panalangin dyan mo. Peke randaman na po nga pong Ginoo, may gising niya, ating deng neurologist, may salitang alana, may sirala po amano. Sabi ko kareng keng kana akong pangane, ang po kareng kapilipino ka rin, na makiabe, makiagum para keng komprehensya malilyari o milyari king kana akong kabangal. Yung nga ko ako makiabe, kung maniwala ka rin. Yung panuwalang ko itang kitang babo. Kaya ako manalig, sabi ko. Hoy po, may paltuto po yung angyang pong miras ng kaming mabayat at kapag subukan. Hoy po, at yung imbiyanan ng kanakong kabangal, makipag-istorya pong nung makipagsalita kayo kaya, eya po may umal, may nayang bagyahing gama ng wanan, makala kadya po alale, uli na po itang may apektuan la po rin kayang mata. Anyapin pong makanyanyang emala, makala kadyan dili. Pero nung manalig ko rin po king mano ning banaling baneba niya, malagwa na kayo. Datangin panahon, sumalala rin din. Isto pong sinalala rin kayang matabalo ko pong makala kadyan pasibayo. At akayabi tayo po, Ken. Anya, dakal salamat. No po pakakaban din ka na akong salita. Yung kapasalamatan na maragol mo na king Ginoo, ang po kaya kayo nga hanggang kapatad. Dakal salamat. Salamat po. Kaya katamong pengari. Karing binya na pong patutu kaya katamo. Bagi magpatunay po na itamo pong mikakapatad ne po. Aing makanyang tamo pong misasaupan king mayayaliwang bage hanggang malati mo pong bage nung tayo man po asopan ketang financial asopan tane man po ketang panalangin ne po. So dakal na po mo namang kongregasyon uling pong atsula king aliwang bansa. So dakala naman pong manyawad na itang kikatamong pengari mo po buko di tamo. Uling tutuya pong nung lawen niya po itang kikatamong pengari friendly. So kita mo pong kayang tipo na ning kayang pangatao, dakalya po kakilala. So reta po meging paralan la naman na malyaring makisabila pong mayap mo naman king Diyos para kitang kikatamong kapatad. So ngani po ing kikatamong pengari minulila po kitang pilano pong Domingo dar. Kita pong mapupus, so ngani po ing kikatamong kapatad o yung pengari tamo po itapin sabi na ning kikatamong pengari makalakad neman pero may kaila mo pong bagya ring kayang sulugi o mata. Ne po, uli pong yaing meging epekto na kitang milyari po kaya. So, pasalamat tamo po yan naman po may paralyze. Ne po, po may paralyze, makapagsalita yung masalese. So, talaga pong God's will po. It's a miracle. Ing Diyos po, puwatang buri na kapang magobra. Ne po, hanggang makandusay na ka po, puwatang yan nakapabiring kuwanan. Nababalakan ng makapagobra ka pa kaya. Ne po. Bisa katamo po ang pungali ibiyane pa po itang karagdagan kaya katam. So kita pong milyari to, itamo pong kapatad da keti, deng pong manungkulan
dakal mo rin pong misteryo sa karelang asasaksyan. Ne po. Uli pong balang kadwaya pong oras yung pasis na po ning kay katamong pengari. So, deta pong mag-duty, pota pong, siyempre pota pong makaba ng bagyay, tang puyat, ne po. Nang minsan, kukulay tano po ning magbante, ne po. So, i-brother Carlos namo po, uling pilan lakataw kanita, makakiaraya po kiyan, lalamayan. Uling oras na po ning pasis, miyabeya po itang puyat ang pong, ne po, tudtud, uling tao tamo mo po, kailangan tamo mo namang magpainawa. Nung ela po mamasis, isipanan nung eya mamasis, pero mabiya po yung isip na, nung eya mamasis, ang pong mamasis siya, magadwa po yung pilublubana, pero makanyan man po, ikit niya po yung gamat kita. Makatalan niya po kanong makanyan. Yung kikatamo pong kapatad, may bawon niya. So, yung kikatamo pong Ginoo, alang patugot, patnubaya, nakatamo po kay ngaldot bengi, kitang katapatan da puring kikatamong puso. Ulinging Diyos po, king kera kalantamo, maninto niya. Sabi napin, masipit ng panintunan, detang tune at tapat amaminto kaya. So, keng pong kikatamong kabilangan, king kikatamo pong pamagaral, ne po, itamo pong magaral, miyayaliwa po ing tatanggapan tamong kabiyasnan. Itamo po para pareho level king pamagaral. So, kailangan po itamong talasal pantaya, deta pong may nanganapin pasik nangan laretang masigan, agapayanan tala po retang may na. So, imbiring sabyan po, mi papanalaletangan. Misasaw pantamo, ketang metong awobrang pigkalub na kay katamo ning Diyos. Nuyaman po kanu kabayat ing obra nung miyabe-yabe tamo. Mayan niya po kanu nganting patpat. Alala pong keliwan karing panas, malatila mo pong insekto rin. O ba't po makapabungkol ang gabun, makapanipon lang pamanganda. Lawen me po yung panas niya mo po kalati. Pero makaibiyala pong alimbawa kikatamo. So rin pong kikatamo pong kabataan, o rin munting kabataan tampo at tinla pong programa ka rin kikatamong anak ne po. Ibibigay kaya po ka rin lang oras ngayon kaya katampong brother kaya na po yung Hello. Pasibayo po, maya pa habak kaya katangan po. Muna po kin Diyos, kadwa po kaya kayong pengarim yung gana po ka rin ka na akong kapatid na kaya na kan. Pasibayo po, makanyang tala pong parangalan rin kaya katamong maintang na maging niya pong ini po, may pong kabagayan na ini makanyang la pong mididinan encouragement rin kaya katamong maintang na makanyang la po pong mas lalong maging masigasig kareng-karelang katungkulan na hanggang na po karing na maging la pong binhi na malyari tala pong makanyan nakamanyan kintutugi pong generasyon ila po yung magsugnuking kaya katamong gagawan ngayon nga makanyan pong mididinan pa mag-aral karela na makananong at suya naman po king kaya katamong tema na ang mag-aaral sa paralan ng buhay na nung masasabing nung ating mag-aral ating talaturo anong makananong kay makanini pong bagay makanyan tala pong didinan pang encouragement lalo na po rin kaya katamong maging tutuging henerasyon. Ako na po palwatan Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, New General Center Kutkut 2, Capas Tarlac, founded 1905, SEC Registry Number 15147, Region 7A, Pampanga, Bataan, Zambales. Sibol Tagumpay Nimbiel Local Youth Education Committee present this certificate of recognition to Jonas Michael Macapagal for being the top one for the month of September 2018, age 11 to 13 in Munting Kabataan Sunday Schooling Program of Centro Sibol Tagumpay Nimbiel, headed by the Local Youth Education Committee, given this 14th day of the month of October
in the year of our Lord 2018 of Centro Cebu, Tagumpay, Ningye, under PPC 5 Region 7A, Bicol, Mabalacat City, Pampanga, signed by Local Youth Education Committee, STNB, Hermano Kenneth John G. Gomez, Local Youth President STNB, Hermano John Best Season, and President STNB, Hermano Cornel Q. Yumul. Next, from age 10 and below, our rank 1 is Nika Rose Pingol. Dahil po salamat. Yari ne po pala, balak mo, dakal pa. Ne po. Nino pong bisang magsalita kay lalam? Kare pong kay lalam. At tapang pilan minuto. Yako na mo pa. Yan po ne po. Ne po kasantingin kay katamong pamag-aral. King kay katamo pong kasalpantayanan. At lalo tamo pa pong magtibe. Karing kay katamong tungkulan. Tamo ano sasawang gagawang mayap. Kayo na magsawang gagawang mayap. Lalo na po itamo king kay katang kasalpantayanan. May ayaliwa pong paralan na makasawp tamo na po. Na nung minsan, king miyayaliwang pagsubok na po, nung minsan karing manandaman, nung minsan karing ating problema, panalangin tala, at akabyusan dalapitang miyayaliwang problema. So, ing pong kikatamong pangatahid, king kikatamong kasalpantayanan, maragul pong bage, pigkalub na kay katamo ning Diyos, minulat na katamo king antikaniting kabagayan, bang malyaring metong tamo mo namang gamitan ng instrumento, ang mapalyaring maging suluna mo naman ning yato. Sabi na po, ding kay katamong maya pa dapat ilaring malyaring panulo king yatong masakit o ing yatong salunan. Nung dindamye po yung banal na Espiritu, sabi na, kayo nga na makita lamitam king yato. Ngano po yung birinang sabyan kay katamo ning banal. Huling itamo po, metong tamong makipag-aral king kasalpantayanan, metong tamong mag-aral king antikaniting katuruan. Nung agawa namupin ning tao, nanuya po ingyato. Nang minsan may aliwa po yan. Nung talagang pakyabayan may ingyato, masakit po, magulo. Ne po. Uling ingyato, alos buri na kaguluan. Salang iya pong tuto, ingantikaniting kabagayan, naking lakad na at buri na ning yato. Metong namo po, nung metong kang talasalpantaya, nung malyari mo, kamakyabe ng timong makiyabe king nanumang pisasabyana ning gobyerno. Uling, mag-aral ka king antikaniting kabagayan. Sabi napin ng gangking minunang panahon, maging karing minunang mag-aral, church and state sana separated la. Ing estado ampo ing antikaniting pamag-aral, ela po talaga miyayabe. Bring sabyan, nung magobra ka kang Cesar ka, ne po, matulid mo po ita. Nung magobra akeni, nakamakita lamitam kang Cesar. So, bring sabyan, nung agawa na mo pin ning tao, pero makanyan man po, nung minsan, ding mapilan, o rin kaya katamong aliwang kapatid, ding minsan, tamo mo naman po aywasan. Although,
miyabi tamo ka rin. Sana maging panulo na nakataman kanita. Maging gamita nakatamo naman ketang mayap at tuturo na kikatamo ning kikatang kapag-aralan. Uling, tutuna po, ne po, king kikatamong pisasabyan king yato nung po kanong kawali nga na mauling kawari mi di nanuling ne po. So, anya nung masanting po nung itamong magaral king antikaniti, etane po pagnasan nung malyari. Anya sana kaluguran na kapatad, itamo po ing malyaring misundu king obra ngayon. Uling tutuna po nung makanano yan naman kabayat ing obrang atyu kay katam. Kalupa na po kay kaming manungkulan, ne po kabayat mo naman ing metong awobra, ne po. Potang datanga na ka po ning kapatad, meman po kabalu-balu, potang datanga na ka papigloyo, manyawad yang saup kay katam. O tala nga na kamo po ba no? Diyos ko, ikayo na po ing bala. Ikami po palagi mi pong sasabihan yan, uli pong ikami po ring parating maka-encounter kaya nga tiganiting bage. Uling ing pamag-aral po ing tuturo na kay katamo, nanuman ing daptanan ing tao makaukol king kasalpantayanan, ipauna tamo po ampong ipanabilin king Diyos sa igpa. Uling iya po ing malyaring turo kay katamo ampong tumayid nung nanoing dapat tamong gawan. Patayid tamo po king kay katamong Ginoo, ing sablang bage, ibiyane po itang karagdagan kay katamo. Uling iya po ing matulid, iya po ing malyaring miganap kay katamo. Gmita na katamo pong instrumento ning kalam, ning Diyos, bang malyaring itang payabot na, karetang lalapit ang pong magnasa po ing mipagkalub iting karelang kapagnasan. So, ing kabuan, kailangan niya mo po ning mabilog apresensya tamo king pamagobra. Alang patugot po ding banal ulitan da kay katamo, itang kabuan tamo king kay katamong pamangganap king kay katang kasalpantayanan, nanuya po ing paintunana. Pamisan metong king obra, pamisan metong king panggalo, uling iti iya ing paintunana kay katam. Pota pong din kay katamong isip, although waman alata mo po king piyarapan, nung balo tamo pong atintamong obra, hanggang kini mo po makapag-obra tamo. Lalong may git, nung ating obra, akit da katamo mo namang mag-obra. Nya sana kaluguran na kapatad, itamo po king kasalpantayanan, deta pong sipagan ila po din kaya kaming awaran kaya katamong mikakapatad. Yan na po sana pag walang baala, ning metong at alasalpantaya, na ing kaya katamong katungkulan, itangan po at intang tungkulan. Misasaupan tamo kaya tang obrang dapat tamo pong pagobran. Sabi na, ing banal, ing mayap tamong pagnasan, nung makanano tamong makasaw, kareting magnasa ampong lalapit kay katamo, maging king miyayaliwang kaparalanan po. Ing Diyos, bibigyan na po, ing ganap, akoturuan kay katamo, ing malyari tamo pong gawan. Uli pong ing obra tamo, po pabiru-biru, ing obra tamo, biya mo naman po, ing kay katang pagobran. Datanga na ka po, ning masakit, biyaya po ing sasalba. Anyay tamongan po, kailangan pagsadyan tamo, so pantala rin kaya katamong gamit, so pantala rin kaya katamong opisyalis, misasaupan tamo po, king metong awabra. So, din kaya katamo pong piece of soup, ngayon ngaldo ngay ni 4,790 la po. At kaya ngaldong pong ini, kadwaya pong Domingo, atin tamo pong laad kanyan, kaya tang kapatad tamo kang Sister Alice, 1 o'clock po may kitigi tamo kini king sentro vice 1 o'clock po. Muntatampo ketang kay katamong kapatad, banggawan tamo naman po yung metong atipunan king Bukanan, Magalang, Pampanga po. At sana po karing daratang tampang aldo ang pong panahon, yung makanyan tamo pong dagdagan yung kay katamong pamagkusa,
king kaya katamong pamanggawa, king kaya katamong tungkulan. At dakal pong salamat muna kaya tang kaya katamong ginong Diyos at kadwa na po kaya kayong kapatid at alasal pantaya na sana po dagdagan tamo yung kaya katamong kapibabatan, dagdagan tamo po yung sipagan at lalong maygit dagdagan tamong at pasulungan kayong kaya katamong sariling kabiasnan abibyan na kaya katamo ng Diyos. Dakal pong salamat. God bless you all po.
Ngayon po kayo ba ay ipasalamat kami Ginoong Diyos yung kaya bukas makanyang may hiningat yung barang may itong kitang. Ginoong ang makanan, tunay po hindi ang kamanyang sa Ginoong Diyos. Nangalaw uling na bansyawan ang kapalaran yung barang may itong abuang panikasal. Diyos ko sana po makanyang kaya sana po patawaran. Mulay Ginoo, pagkaluparan kayo kung kabisnan, sika ng ketagan at kapibabatan. Bakit pa yung Diyos makanyang lakot kung lubos sa kapunan. Ginawa nila sa iti mayari na tuwing yung tama niya ba? Ano makalala na yung Diyos, tinubod na ikinaming pangako mong mapamatulang na Santo. Matulong pa yung turong po may ikitan. Ginawa nila sa iti ilapit kong balang ni plastika. Ngunit po yung barat sa balang yung kaya spiritu mo yung kapatuan. Ginawa nila sa iti di ko po yung malagit at ikay makabasa ang kanyang nabandahan kaya may puso po kay sipat. Ginawa niyo pong mayari na hindi kami paman niyo po. Diyos ko makasabi kayo pong may tiyagot ng Diyos. Diyos kung di kami pinangari mabilang po makatagal ng gasyon, hindi kami kasalpatayan. Hindi na naman po ating bitbit ang kapanandaan at yung kanyang karang pibali-baliw ang mga diya sa Diyos ko. Isang mo ang may payamong naman. Dating payang din Diyos. Dating nga doon ay nila kung kaya ay susulugin ba ng mga harapan. At tinulog ng Diyos, din palitin ang hindi ang upaya, matuway man ang bayan ng kasagpatayan ng Diyos. Sana pa at man mo, Diyos ang pong sigalan. Dating pahing dating nga doon ay ang gawag kong sigur at patulan. Ikpang banal, ngayon oras sa iti, yat ang di kaming kapatid, kami gulat yung ano masa, pakipanalanin na naman. Ginosa ingatan mo lang yung mga nanulang ego, makanya sa ang ibalik kaya doon din ng Diyos din sana ka rin kautos. Diyan mo sana kung magandang ang puso din ng Diyos. Ginoon, bago yung parang ka ng pawagbalik, makanya na kung maging Diyos sa puno kita ng sa pantayanan. At nang timurin gining Diyos, asan mingining oras sa iti, ding karalungan migi kasana po panwanan mo at tanggapan mo, mabangalungay na harapan. Ginoo, lahat mo sana po kay kaming darang asigwatan timoy ngayon. Bagyo, duldul, sakit na mabayat, o yung tornado, o yung volcano, o yung biglang kamatayan, o yung disgrasya. Diyos ko, wam pong ating mamo nagadartang asigwata kung kaya kaming karnan, o king kaya kaming yatong tuturluan. Diyos ko, sana'y dalami karatang alapamping salang kaladua. Ang timuring ginin Diyos, huni po yung kaya kaming aslagan, Diyos ko, pamayapan may sana'y pa at isarami pasbulan. At yung kening murin pa yung albugan. Ginawa ng patugot mamagusing kayang danom. Ginawa sana po saram no po pasbulan banting upayang intengalan miking napon. Mina po sana tanggalan gining Diyos. Ginawa makanyan mo naman ding manangkulan king kay kaming bansa. Diyos ko sana po ila ko margusaning pamidaki-daki karela. Unay Diyos ko, dyan mo sana pong maganakang puso. Ikpambanalan timuring kay kaming manimuna king kay kaming bansa. Gining Diyos, sana ipayang balang walking gayang pasbulan Diyos ko, sana po mayang panyulong karing dakal. Ginoon na sana po itambalan mong presensya. Sana pong managumpi at manatili karelaig pa. Gining Diyos, simbalang metong karela dyan mo, sana pong maganakang puso. Asaan mi gining Diyos, ngining oras sa iti, ding karalunganing balang metong kaya kami. Diyos ko, ngini pong mamanuli kami pa, nung makanano mo uray na puring kaya kaming mga lating sakayan. Diyos ko, makanano mo kayong ngit at payaba kang banal ming santuaryo. Pota sana muli kami, Diyos ko, kang balayan ming tukunakan. Diyos ko, linisan may sana po yung kaya kaming dalan. Ingatan may sana po yung balang metong kaya kami gining Diyos. Ginawa nga ng oras sa iti. Asaan mi Diyos ko, tanggapan mo, sana pong mabanglungayan na rapan mo ding karalungan mi kaya ka. Manibat na po ngini manggamang puking wakas, iyan asa po.